music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Let's go Lunes! At ito na nga, talagang ramdam na natin ang simoy ng napakalamig na simoy ng Pasko. Diba, Shikikay? Naman, Kapsat! And syempre, agsapamanan, good morning to all our car rangers that are watching us all over naman. Yes, ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At talagang napintas na agsapa sa inyong lahat, mga taga-Pangasinan at Masantos. Yakab Buwasan! Wow na wow! Merry Christmas also to our car rangers watching us from and outside the Philippines. And we have all over nga as viewers from Korea, Dubai, UAE, Hong Kong, and also Taiwan. Good morning to also my sister, Katanya nga agring kanta na lamin. Sige mga car rangers, nagdigos kayo pa ba or hanpay? Diba, Kapsat? Nako, napakalamig. Sabi ko nga, kapag may mga panahon na ganito, sabi ko, hindi na ito ang tubig na nakilala ko. Diba? Kasi sobrang Hindi lamig. na. Oo. At talagang naitala na last time, di ba? Kahapon, ang pinaka-lowest din na 11.4 degrees Celsius. At talagang inaasahan pa na talagang lalamig pa ang simoy ng hangin. At ikaw, Shikikay, kamusta naman ang paparating na Kapaskuhan sa iyong pamilya? Yes. Kapsat, it's always have been warm. Kasi syempre, kasama natin ang ating pamilya at also my kids are surrounded ako with warm bodies yung mga anak ko kasi sobrang happy with them. And hi EJ and Ethan, please anak, mag-sign in ka na and you will be starting your class very soon and I hope I could be there. Pero babalik si Mami kaagad. And to all our car rangers pala na nanonood sa Mountain Province, Abra and Apayao, good morning as well. Alam ko mas maginaw dyan pero walang mas maginaw sa ex nyo. Joke lang! Yun na yun, hugot kada umaga ang aking partner. At ito na nga, talagang ngayon, ramdam natin yung simoy ng hangin, mga Yes. ka-rangers. I-comment nyo lang dyan sa ating comment box kung paano nyo pinapainit ang inyong umaga. Alam naman natin na daming mga way. At yung iba is exciting kung paano magpainit. At kaya tingnan natin, mga ka-rangers, di ba, Shikikay? Naku, ang sarap ng sinangag mga car rangers. At champorado nga naman. Itong mga swak talagang magpapainit sa'yo. And syempre, hindi papahuli ang lemonade dyan dahil they offer a very exciting flavor of your champorado which is a strawberry champorado. Yes, at kontra din sa ating ubot sipon na dulot ng amihan or lamig, narito ang Aldrich Corporation, the quality products ng PAW dahil sa pawala ng AW. Yun na yun. At ganito na nga nangyayari. Narito naman ang ating update patungkol nga sa weather ngayong umaga. At ayon nga, naglabas ang DOST Pag-asa ng kanilang weather situation na kung saan our northeast monsoon affecting Luzon na kung saan ito ay amihan. At maulap na kalingitan na may mahinang mga pag-ulan ang mararanasan sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at ang ating Aurora, Apayao, Kalinga at dagdag pa natin ang Abra, Ifugao at Mountain Province
At Benguet, habang patuloy pa rin nararamdaman ang simoy ng hangin at ito ay dulot ng ating monsoon or amihan. At ito ay merong magbahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mahinang mga pag-ulan na inaasahan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Sanhi ulit ng ating hanging amihan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hanggang hilagang silangan ang iiral sa hilagang Luzon at sa lalawigan ng Aurora. At mga baybaying dagat ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Kaya't mga mangisda at mga pumapalaot dyan sa mga area, sa coastal area, mag-ingat-ingat pa rin po tayo. Yes, mag-ingat tayo mga car rangers, and please make sure that you bring in your light jacket. And also, alam naman natin na sa mga ganitong pabago-bagong panahon, we have quality products from POW that are available, food supplements, vitamin C, and others that will make us defend ourselves during this pabago-bagong panahon nga. And syempre mga car rangers, they have their POW masahe, POW liniment, and sa mga bikers natin dyan na nahulog. We also have POW spray mga car rangers that you can use to your muscle strains and sprains, and malay mo sa sugat na rin, pwede na rin, di ba? Oo naman, at talagang maraming mga product na pwede natin gamitin. At pasalamat muna tayo sa sponsors na patuloy na nagbibigay suporta sa atin. Nandito ang NJCP Mizar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, at kanilang napakasarap at napakainit na strawberry champurado. At narito ang Labs Cafe, Sangyo Pocho at Studio Coffee. Naman, syempre, Baguio Country Club, Kabsat, thank you for being part of our vaccination sites na nag-open sa ating mga car rangers. Syempre, hindi papahuli ang POW dahil sa POW, wala ng AW. Cathy Alice, TJ Home Builders. Also, we have our Mine Manox and Pines Estate Gaming Corporation and Balita Amianan ngayon. Kaya maraming salamat sa inyo. Iyon na yun. At bigyan na natin sila ng pag-go sa ating good vibes sa ating mga news update ngayong umaga. At mga kaganapan sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas. Diba, Shikikay? Yes, and malamig nga, pero hindi pa patalo ang Baguio City. Lalo na ang Benguet dahil kahit malamig, they are refurbishing the Wangal Sports Complex and allotted 168 million budget, Kabsat, para mapalawak natin ang paggamit ng ating swimming pool. And this swimming pool is known to be an Olympic-size swimming pool. And ang goal ni Congressman Yap is to make sure that this could be used for our future endeavors, palarong pambansa. And malay natin, it could also be, since multi-sectoral siya, there would also be a basketball court, of which we wanted to host the PBA here in the province of Benguet. Kaya mga car rangers, it's a good way. Let's go talaga sa ating mga car rangers that are willing to also make a donation for that para maging mabigyan ng paraan to also hone our sports complex here in Benguet. Yes, nabagit mo nga itong pag-uusapan natin about issues ng sports. Talagang napakinit yung mga ganitong aspeto. Tungkol nga rito, for the past interviews natin, meron tayong nakausap ng mga sport enthusiasts, mga atleta, na talagang uhaw na uhaw sa kanilang suporta. At lalo na, ganitong mga bagay, ito yung pagtugon na mga ganitong mga liliit, hindi ito malit na bagay, Shikay, na dahil nagiging malaking parte ito sa kanilang pagtulong at sa pagpunta sa journey ng kanilang goal sa enthusiastic ng sports. Yun nga. And Kabsat, the thing is that nung nakita naman natin how our athletes begged for our government to actually see, pondohan sila, bigyan sila ng gamit, bigyan sila ng fund. And the thing is that nung nanalo si Miss Hidelin, doon natin nakita na kaya natin. And that kailangan pa ba, and doon na yung mentality natin na kailangan mo pa bang meron ka munang makuha bago ka nila suportahan. Hindi ba dapat suportahan natin sila para may makuha sila? So I think that's something that speaks of our mentality as well as, in our government and everything. Pero sa mga ganitong paraan, we're honing them, we're strengthening, we're sharpening our athletes para dumami sila. Ikaw din, Kabsa, di ba? Sports enthusiast ka rin, and nakita mo rin na may kakulangan talaga tayo sa ganyan. Yes, tama naman yan. Alam mo yung ako as a sport enthusiast, ito badminton, talagang makita mo na talagang nagsusumikap to para matutunan yung isang bagay. Dapat mabigyan ng tugon yung may gusto talagang ng mga kabataan, lalo na mabigyan ng malaking platform ang mga ganitong aspeto at mabigyan sila ng kakayahan na magkaroon ng chance sa ganitong sports. Yes, and the clamor doesn't stop with our athletes, mga car rangers. We have also artists. Yes, Maya partner, di ba, makikita din natin that there is an ongoing festival here in Baguio City and that our athletes
our artists and our Yes. athletes needed avenue and platforms para madinig sila, di ba? Yun na yun. Ito na nga talagang arangkada din natin. Kanina nga nakita natin iba't ibang proyekto tulad ng ating sport complex talaga na nabanggit mo kanina, Shekinah. Ngayon, talagang umaariba ang ating Governor Declas sa Wow. kanyang bagong project na kung saan talagang Safer Farm to Market Road Wow. na patuloy ang farmers and ating residente ng Ampusogan, Bacon or Ampusongan. Bacon would often fear to travel through a portion of Aay, Kabuntotan, Farm to Market Road during a heavy rains na kung saan nagiging dahilan ito ng hindi pagka-delay ng kanilang mga products at local crops, Naku. di ba? At dahil dito sa project na ni Mayor, Governor Declas ay nagkakaroon ng chance ang ating mga farmers na magkaroon mabilis na transportasyon ng kanilang mga produkto sa kanilang iba't ibang lugar. Yes, that is also, di ba, Kabsat, in response to having Yes. refrigerated truck nga Oo. that will transport these goods. And kaya nga mga car-rangers, we don't want to spoil, ayaw nating sayangin ang produce ng ating mga farmers. So, tama, bridging, making sure that the road is safe and open to public and accessible is really a good way to start this off. I think kailangan din natin na magkaroon ng bukas na mga mata, lalo na sa ganitong mga issue. Dahil nagkakaroon tayo ng pagkakaroon ng madilim na pananaw sa mga ganito, lalo na sa pagbibigay ng importansya at pagpupugay sa mga farmers. Yes. Dahil lalo na, tingnan mo, pati sa mga products nila, medyo mababa ang tingin at mga presyo nito, lalo na sa mga ganitong panahon ng pandemya. Yun nga, Kabsat, and that recently, the DA, Baguio, Yes. and in La Trinidad also have received, Kabsat, South Korean Yes, products, product. di ba? Na natabunan natin ang local market natin. And how can we bridge our farmers to us kung hindi nga natin tinatangkilik yung sa atin? So, sa mga car-rangers natin, I know it is easy to say than to have it done. Pero we can at least support locals in this kind of how they wanted their farm into table brought to us. Kasi ang hirap noon, Kabsat, di ba? Yes, lalo na. Ramdam na ramdam ko yan dahil ako ay isang anak ng isang magsasaka at ramdam na ramdam yung ganitong mga hirap ng ating mga farmers at mga tinuturing na mga bagong bayani. Naman. Saludo kami sa inyong mga car-rangers, and if there is a way that we can help, marami pang Yes. platform where you can help, that we can help, please make us please reach out to us so that we can give you platforms and avenues where you can connect. Yes. And speaking of saludo na rin, Oo. Kabsat, we wanted to say congratulations, let's go Yes. sa mga frontliners natin, Kabsat, because we have been seeing gradual decrease of numbers of COVID cases over a few weeks already, di ba? Dahil ito na, aariba pa rin ang ating mga new recoveries na kung saan meron tayong 9 as of hours December 5 of 6 p.m. po yan, at meron po tayong 2 active new cases na kung saan bubuo ito sa 68 active new cases. Nabanggit ko nga, for the past month, nakita natin na higit 300 ang mga kaso dati. Ngayon, bumaba na sa 2 lang na active cases kahapon. At Wow. meron po tayong isa namatay kahapon po as of December 5 po yan. Opo, mga car-rangers, there's no new lockdown order. Thus, we're lifting lockdown order Yun. at Purok 26, Upper San Carlos Heights, Irisa. Talagang sinabi ko yung Purok, Yes. di ba? And Kabsat, we have also existing lockdown 8 po. And again, that's SLU SVP, Palma Urbano, Bakaking Central, Pingat, Bakaking Norte, Sur, Dontogan, PM4, Del Pilar, Upper QM. And again, just a friendly reminder ba, car-rangers, if you are under lockdown order, makinig po tayo. Stay home. Let's protect ourselves and our families. Always follow the health protocols Yes. at mga protocols kapag nasa lockdown area ang iyong sitio, purok at or barangay. At dagdag pa dito ang ating sandata kontra COVID-19. Naman. Arangkada na natin ang iba't ibang vaccination site, Shekinah. Yan nga, Kabsat, syempre, we have on-site vaccination sites and hindi papatinag ating mga frontliner sa UB Gym and SLU Gym, Kabsat, Yes. pediatric population, ages 12 to 17, and that's Pfizer. And for second dose naman, AstraZeneca, Sinovac, and Pfizer's again sa UB Gym. Yan. And we will have our booster dose din sa ating mga health workers, family members at senior citizen. At kasama din po ang ating individual with comorbidities. Phase 1 at Phase 2 po yan. Iyan po ang ating mga update ngayon sa ating vaccination at pangkontra laban sa COVID-19. At Shekinah, at talagang nabanggit nga natin,
pagpupugay sa ating iba't ibang sektor tulad ng mga artists, mga farmers, mga atleta dito sa ating bayan. Di ba, Shekinah? Yes, Kabsat, and that we wanted to bridge, help as much as we can with these people that is actually bringing forth Yes. livelihood and also life to other people. Kaya mga Car Rangers, I am happy. We are so happy that we have and we're honored, we're humbled to be with a person that sees through the lives and the artworks of these people, their storyline into an empty canvas. Kaya here with us this morning, we have Miss Farah Manuel, and she is the curator of Alimuom 2021. Good morning! Good morning, everyone. Yun. Nice to be here. Yun, Ma'am Farah. Good morning sa inyo. Bumati naman tayo sa ating mga nanonood, mga Rangers at mga sumusuporta sa ating mga alagad ng sining. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood ngayon, and sana po makapunta po kayo sa exhibit. Mamaya ipapakita natin yung mga features. Right? We have a few more days pa kasi malapit nang mag-end ang Alimuom 2021. Pero Miss Farah, we just wanted to start off. What is Alimuom 2021 and what does it embody? Okay. So, Alimuom 2021 is part of the Ibaduy Contemporary Creative Festival that happened in November and ended lang nung November 30. And basically, this is the city's efforts to validate our place in the UNESCO Creative Cities Award, diba? In 2017, we were awarded the UNESCO Creative City bilang folk arts, no? Center of Folk Arts. And one of the main features here is the contemporary show, which is the Alimuom nga. So, the way it was conceptualized, Alimuom is supposed to gather or put together a range of works coming from our leading Baguio artists as well as practitioners of arts in Benguet. And it's supposed to feature more than 100 works by these leading artists. And if I'm not mistaken, this is one of the bigger events happening every year wherein we put together a lot of important works in a show. Yes, Ma'am Farah, itong mga ganitong platform natin tulad ng ating art exhibit ay nagiging malaking avenue para sa ating mga alagad ng sining, lalo na dito sa ating creative city ng syudad ng Baguio. At itong event na to ay open sa lahat, hindi lang sa Cordillera. Tama po ba, Miss Farah? Yes, one of the challenges or one of actually the important features here is we became very inclusive. We included Sagada Pottery. We have artists representatives from Benguet, Tuba, Tarlac, Itogon, La Trinidad, and so on. So marami din tayong mga invited guests or artists. Yes, ito na nga, nabanggit natin yung challenges natin, lalo na ngayong pandemya. Paano tayo nagkakaroon ng ganitong mga idea of having art exhibit in a pandemic way? Yes, it's very challenging, especially logistically. We feel like mobility is so limited at this point, no? But one important thing here is that the city is very helpful or very supportive of these efforts. That's why actually itong Alimuom, it's a combination or a collaboration of private individuals, specifically yung Creative Baguio City Council and the City Tourism Office under Alec Mapalo, Engineer Alec Mapalo. So also we have a supplier. So all of these efforts coming together, nagiging mas successful yung event and maganda talaga siya. Right. Tama naman, Miss Farah. There should be a collaboration of people, not just big entities, but looking into small entities as well. Miss Farah, how were we able to come up with 50 local artists? How did you conceive this? Paano na nangyari? Kasi that's a lot of artists putting in together in an event. And lalo na magkakaiba pa yung mindset nila and yung perspektibo nila, perspective nila in creating art. Alam mo, ang kagandahan ng event na to is that I realized that yung sincerity ng artist to
bring life to the art of the city is actually very much felt in the show. You sense the collaboration and yung spirit of cooperation nila. They wanted to contribute to the city. They wanted their work to also say something about the city, whether it's good or bad. No, so all of these things coming together, all the positive energy. No, somehow all those efforts na malaki man sila, they were able to shine as a one voice, no, in this show. So one of the feature here, actually, that's the work gigantic mural by Leonard Aguinaldo. It's one of the more challenging to install kasi that's an 18-foot mural, and basically marami ding mga works that were quite kumbaga specific when you install them. So ang gaganda lang ng works because they have specificities that are unique to them, their specific techniques, their specific approach, and when they come together, it's like they're in dialogue, and they actually form a beautiful tune if they're music, no? Right, tama, Miss Farah. Their individuality shines through even though with their differences. Tama ba, Kabsat? Yes naman. At Miss Farah, as a curator, how does this art exhibit make difference or make an impact to the artist at dun sa buyer? Okay. So, first of all, I wasn't able to mention pala the background of the show. I'd like to say lang that alimuom, as we know, is a Tagalog term. No, it has something to do with that smell when after a gentle rain touches the earth or the soil, merong parang nag-emanate from the soil, and that chemical process nakakarating sa katawan. So, that alimuom may either affect the body positively or negatively. So, maganda yung show because it's a very open concept. We have political works and we also have very heritage, cultural-based works. Okay, when it comes to benefits naman, the artists, of course, are sustained through buyers buying the work. No? So, we actually have this selling show specifically to help also our artists continue with their craft. We know how important this is to an artist's life, to sustain the passion, to also sustain a living. No? So, we do not forego of the economic side because it's especially important at this time. So, this is a selling show, and as you can see, yung mga works natin are very superior in terms of concept and quality. And somehow, nagkaroon na rin tayo ng mga buyers coming in from outside, from Manila, and also locally. And they understand that shows like this exist to not only showcase the best, but also to help garner support din naman from the audience, which are the art patrons. And if you're not an art patron and you're you'd like to help your fellow artists or your members of the community, specifically the art community, this is your chance. Yes. Ma'am Farah, tanong ko lang as a curator, dahil curious ako sa ganitong mga aspeto. Sabi nila, nag-iipon ang isang tao ng mga paintings para magkaroon ng chance na mabawasan ang kanilang tax. Tama ba? Yes, meron ding tax deductible na mga works kasi kunwari pinurchase nyo sila para in terms of foundation yung tawag dito, yung nag-handle, like specifically mga foundation ng museum. So, namaminus sila. And then, declarable sila as possible tax deduction as well. Yun pala yun. And actually, Mister, we've always been curious as well with in terms of arts, ito sa mga itong events, if the paintings or the artworks are not sold, what happened po ba? Does the artist bring it home? Is there a place where our artist could just put it? Iimbakin ba nila? How do we do this? How do we make it more sustainable for our artists as well? Okay, we pre-planned yung egress natin. So we actually have a documentation online. The website is ibag-io.ph. So in that website, compilation yun ng lahat ng works and artists.
And right now, bago mag-end yung show, online selling siya. So after the show ends, the website will function as a contact channel or contact point between the artist and the public. So magkakaroon doon ng public information on how to directly reach the artists naman because we'd like to sustain pa rin yung support natin even if tapos na po yung show. Yun. Naman pala. Yun pala, that's how it happens. And to mga car rangers natin that is interested to buy these artworks, it's certainly available on the website Miss Farah have told us. Miss Farah, sa mga artists naman natin, we just wanted to know, since the art event or the event was conceived during the pandemic time, ngayon, do we or are we getting enough support from the locals and other offices also or entities that we wanted to help out or where we want the help to be coming from po? Okay. Since the establishment nga of the UNESCO 2017 Creative Cities Awards, nagkakaroon ng pag-pick up ng mga support from the government as well as private entities. Pero to sustain that, we need ongoing or a functioning gallery. So nagkaroon din tayo ng, I think it was one of the members, si Ma'am Elaine Cebrano, who actually created a bill saying, created a proclamation order that that site, the basement of the Baguio Convention Center, will be turned into a functioning gallery. So with functioning galleries like this, masusustain talaga yung distribution channel ng mga works ng artists natin and makaka-add din dun sa meeting point between the client and the artist as well kung hindi man online. So I think importante talaga yung physical site and physical gallery. If we can sustain more of this in the city or just one big one, then it would be a whole lot of help na talaga. Yun na, Miss Farah, thank you very much sa ganitong platform at avenue natin para matugunan at matulungan ang ating mga alagad ng sining, lalo na dito sa ating syudad ng Baguio. At Shikay, na alam ko, binisita mo na ang Alimon, tama ba? Yes, Miss Farah. Actually, Miss Farah, I just wanted to make you aware that our other provinces were inspired with such event kasi nung pumunta po tayo dyan, kasama po natin ang mga dalawang beses po kaming pumunta dyan. The first one was to bring in Tourism Promotions Board to go around Baguio City and look for these creative spaces, and they were in awe to see these masterpieces. And the second time was we added or pinunta po natin ang mga tourism officers from the Cordillera Province, and they told me that they wanted to adapt such event kasi sa each provinces natin we have our own unselfish, unbiased form of showing their art as well. Kaya Miss Farah, thank you. And we just wanted to ask lastly, what is your vision now for Alimuom? Okay, now that the show is ending, I think this is only important na to note na when a show ends, the important part that there is that the message resonated with the audience, no? What message then? The message there is that as individuals, as private citizens, we can do our own little ways to support the city or to make changes so that we can have a better urban environment, because that's the main point of the show, to actually trigger certain responses from the audience so that we can be part of a greater solution. So I hope that resonated with the audiences, that they were able to get some message from the show, be it cultural advocacy ba or political advocacy as well as ecological advocacy. All of these carried by works in the show. So my hope is that it continues yearly, these kinds of events and platforms, and to pose challenges for the audiences as well to become an active part of society as well.
Yes naman, Miss Farah, padayon sa iyong serbisyo at sa ganitong mga aspeto para matulungan ng ating mga artists dito sa syudad ng Baguio. At Miss Farah, invite naman natin ang ating mga ka-rangers at mga manonood sa Alimuom 2021. So everyone, kung meron kayong 40 minutes to an hour, kindly come to Alimuom Contemporary Art Show at the basement of the convention center, and the show will run until December 12. It opens 10 a.m. to 6 p.m. and mabuhay po tayong lahat. Wow, maraming salamat, Miss Farah. And also, a comment was actually posted, hindi po sa comment ng live, but meron pong nag-comment that the artworks are world class and thank you daw po for reaching out to this artist, Miss Farah. Thank you so much din po. It's been a pleasure. Yun. Have a great day and padayon po, Ma'am Farah. Thank you. Yes ngayon talagang ibinida talaga natin yung mga ganitong aspeto para sa mga ganitong mga alagad ng sining at lalo na sa mga behind sa mga ganitong platform at avenue to help our artists. Yes, and sa mga car-rangers natin dyan that is now going to Baguio City, Yes. why spend an hour in reaching to this world-class art exhibit, mga car-rangers? Again, that is in the convention center, newly renovated and very equipped for such kind of event. Kaya mga car-rangers, punta na kayo as well. Diba, Shikaina, for the past days, may announcement tayo na talagang nadagdagan na. Yes. 4,000 tourists ang kada Dami na. araw, tama ba? Pwedeng maging tourism spot destination ang mga ganitong creative spaces tulad ng mga art exhibit, lalo na yung ginawa ng ating 24 Sampaguita Creative Spaces na Project Eskinita, na kung saan kahit sa Eskinita ay nagkakaroon ng tourism spot or destination na pwedeng Instagrammable at magkakaroon ng kanilang mga updates or mga topics about arts. Kaya nga, those are the simple ways we can actually support our local artists, mga car-rangers. We embody what they believe in. Kaya mga car-rangers, if you have enough time, if wala tayong pupuntahan, just, be safe pa rin when going out. This is our way. And alam nyo ba, yung Alimuom, it's actually for free, mga car-rangers. So why not come and visit? So again, it runs until December 12. Meron pa tayong isang linggo to visit Alimuom 2021. Yes. Suggestion lang mga Rangers, para magkaroon din ng healthy style or mga activities ninyo, pwede nyong gawin ang art walk. Wow! Na saan you can start different destination gamit lang paglalakad o pagja-jog. Dahil sa kahit man sulok dito sa syudad ng Baguio ay may mga creative spots na gawa ng ating mga nakaka-proud na alagad ng sining. Naman, partner. And sabi ko nga, sino nga bang tutulong sa kanila kung hindi din tayo, mga car-rangers? Kaya lakad na, bisitahin nyo na, i-jog nyo na yan. Yes. Let's make it reachable, not just only, it's not just Instagrammable, but the worth and the value of our local artists is put into this as well. Yes, mamaya sa aming pagbalik, alam naman natin na talaga ang Monday ay financial education. Pag-usapan naman natin ang mga tips na dapat nating tingnan kapag holiday season. Talagang butas ang iyong bulsa. Diba? Pinagkakaabala natin. And talagang nasa giving kasi tayo ng season of giving. Pero tayo innate sa mga Pilipino talaga na gusto nating magbigay during this holiday season. Kahit man, sabi mo nga, butas ang bulsa. Sabi ka nila, kahit butas ang bulsa, buo naman ang puso. Diba? Sana all. Sana all. Iyon na ngayon. At mamaya pag-usapan din natin ang mga init na detalye ng balita. Sa ating morning balita, pag-usapan natin ang isang pulis na talagang naging malaking viral issue dito sa Pilipinas. Kaya nga, and also silipin natin kung ano ang pinailaw nila sa Abra. Ano nga ba ang pinailaw sa Abra? O naman, di ba, Shikaina? At ayan, mga ka-Rangers, wag na po ang BBTO. Hawakan lang ang remote, pero wag niyong ilipat dahil patuloy pa rin tayo arangkada. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
gusto nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan, pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Pulis na pumaslang sa dalawang mag-ina sa Tarlac City pumanaw na. Mga naulila ng biktima nagbigay ng mensahe ng pakikiramay. Narito ang balita. Isang taon na ang nakalilipas mula nang mag-trending ang videong ito ng pagpatay ng pulis na si Police Senior Master Sergeant Joel Nuesca sa mag-inang Sonia at Frank Anthony Gregorio. December 20, 2020, nagbabaril ng pulis ang mag-ina sa barangay Cabayausan, Paniqui, Tarlac dahil sa pagtatalo. Noong Martes, kinumpirma ng Bureau of Corrections na pumanaw na sa loob ng National Bilibid Prison si Nuesca. Palaisipan naman ito sa pamilya Gregorio. Ako naman hindi ako naniniwala kasi wala naman akong proof na talagang siya yun o kasi maraming agam-agam na patay na nga raw. Sabi naman nung pamangkin ko na ito, ay kuya, si Nuesca patay na raw sa kasi meron lumabas na 30 patay na raw siya, tapos biglang 1, December 1, doon pa lang namatay. Hindi ko alam kung maniniwala ba kung siya ba yun, patay na ba talaga siya o kasi hindi ko alam kung talaga siya ba yun o yun ang, may duda ako para sa akin. May duda ako na hindi siya yun, parang ganun. Ayon kay Florentino, napatawad na niya si Nuesca, pero hindi raw ito magawa ni Tasha. Gayunpaman, nagpaabot sila ng pakikiramay sa mga naulila ng pulis. Nakikiramay kami, sa aming lahat kaming mga pamilya, nakikiramay kami. Kahit papano, mababait kaming mga tao naman. Namatayan din kami, alam din namin yung hirap na nawalan ka ng mahal sa buhay. Hanggang ngayon ay wala pang inilalabas na opisyal na report kaugnay sa sanhi ng pagkamatay ni Nuesca. Randy Guzman para sa Pagbaba ng temperatura sa Baguio City, ramdam na. Narito ang balita. 12 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio kaninang alas 5 ng umaga. Kaya naglabasan na ang mga tinatagong jacket at bonnet para malabanan ang lamig. Actually, medyo lumalamig na siya, hindi katulad na past few days. Maganda na yung weather niya. Ang magkaibigang ito, mas ramdam na raw nila ang Pasko dahil sa klima. Dahil dito mo mararamdaman yung tunay na Pasko, yung simoy ng hangin, yung simoy ng lamig. Malamig na klima rin ang dahilan kung bakit marami ang nag-uunahan mamasyal sa Baguio. Pero enjoying the weather kasi very lamig. Inaasahang mas bababa pa ang temperatura ng lungsod sa mga susunod na araw. Base sa tala ng Pag-asa, 6.3 ang pinakamababang temperatura sa Baguio at naitala ito noong January 18, 1961. Payo ng mga eksperto, ngayong lumalamig na ang panahon, palakasin ang resistensya ng katawan para makaiwas sa sakit. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Mga atletang sasabak sa darating na 2022 SEA Games naghahanda na sa syudad ng Baguio. Charles Nicolemon nagbabalita. Puspusan na ang paghahanda sa Baguio City ng mga atletang sasabak sa May 2022 Southeast Asian Games. Pinayagan na kasi ng lungsod ang training bubble ng mga atleta sa lungsod. So we're really thankful kasi
Only Mayor Magalong na with negotiation dito pinayagan kami dito. So malaking bagay at tulong sa amin sa preparation for this coming SEA Games. Malaking bagay kasi ito para makondisyon muli ng mga atleta pagkatapos ng matagal na pamamahinga dahil na din sa pandemya. Sa tagal ng layoff namin, malaki talagang bagay. Kasi yung parang equivalent ng 1 month, parang 2 months na eh. Kasi yung recovery stage, high altitude. Then for 2 months, we're preparing for the open meet. So medyo at least meron kaming percentage-wise na initial performance this coming December 16-17 National Open Meet. It was held here in Baguio. Isa sa mga atletang naghahanda para sa SEA Games ay si Maristela. Nakapag-training na rin kasi ako dati dito sa Baguio, pero sandali lang yon. Pero etong ano namin ngayon, pagti-training namin dito is malaking tulong to para sa mga, hindi lang sa akin, pati sa mga kasamahan kong athletes kasi high altitude nga. And if ever matuloy yung Vietnam SEA Games kasi, at tuloy na tuloy naman talaga yon, high altitude, malamig dito, baka mas malamig sa Vietnam. Aabot sa 48 mga atleta ang nagsasanay sa lungsod. Sa December 16 at 17, gaganapin ang Philippine National Invitational Open para sa track and field. Ang mananalo sa national meet ay papasok sa slots ng Pilipinas para sa SEA Games 2022. Magsasanay ang mga atleta sa lungsod hanggang sa February 2022. Maliban sa pagsasanay, ipinasakamay din ng PATAFA sa pamalang lungsod ang pole vault facility sa Baguio Athletic Bowl. Ito'y magagamit para sa darating na Invitational Open para sa SEA Games 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Grandiosong Christmas lights sa Abra, pinailaw na. Yan ang kwentong ibibida ni Randy Guzman. Sa pagsisimula ng buwan ng Kapaskuhan, nagbigay ng pag-asa at saya sa mga taga-Bangged Abra ang matayog na Christmas tree. Tad-tad ito ng mga palamuti. Ang kanilang munisipyo puno rin ng Christmas lights. Mayroon ding mga imahen ni Mama Mary at Joseph, tatlong hari at ang sanggol na si Jesus. Sa bayan naman ng Danglas, Disneyland Pixars ang tema ng kanilang Christmas decoration. Makikita dito si Winnie the Pooh, mga karakter sa Toy Story, Mickey and Minnie Mouse, Lion King, Nemo at Cars. Hindi rin mawawala ang simbolismo ng biblical Magi dito. Pinapayuhan ang lahat na ipresenta ang kanilang vaccination card upang mapayagang pumasok sa mga atraksyon. Bahagi ito ng hakbang para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Shekinah Kudaw. Ako si Paul Balduz at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Let's go, Luna!
Lunes! Ito na nga talagang umagiba kanina ang ating pag-go sa ating mga suporta, lalo na sa pagbibigay ng platform ng ating mga alagad ng sining with our first guest na ibinida natin with Ma'am Farah. At ito, dagdag pa natin mga mainit na balita. Di ba, Shikaina? Yes, Kamsat, and maraming salamat again, Miss Farah, for being a bridge to this kind of entities and matters. And syempre, isa pang mag-bridge sa atin ngayong umaga ay ang ating on how to spend our 13th month pay wisely. Ayun na yan talaga. At talagang nakaka-excite pag-usapan to. Dahil sabi nga nila, napakamalas daw pag-usapan or kapag sinasabi nating 13. Oo. Pero kapag itong pinag-uusapan nating 13 na 13-month pay ay talagang gusto-gusto talaga natin, mga ka-Rangers, di ba, Shikaina? Yes, Kamsat. And hindi lang kasi siya isang something na malas pa. Yung iba nga sinasabi talaga nilang you will have a 13th bad luck nga daw, di ba? So, mga ka-Rangers, let's change the narrative kasi ngayong Pasko, ngayong mga ganitong season of giving, 13 is a lucky number for us. Yes, ngayon nga talaga ang financial education pag-uusapan natin ngayong Lunes. Kahit wala ngayon ang ating CEO and chairman ng ating personal finance advisor ni Sir Efren Liamas Cruz, ay narito, aariba pa rin ang ating energetic at hardworking na mga yaman coaches. Narito, si Miss Salve Duplito. Good morning! Hi, good morning, Papa P, Shekina. Thank you for having me today. Wow! Wow, talaga iba yung vibes. Parehas na parehas kay Sir Efren. Energetic kung energetic. I think, Ma'am Salve, naka-orange ka ba today? Oo, bakit? Anong meron sa orange? Wow! That's my favorite color! The color of joy for me. Wow, thank you very much. Yes, big smiles. Ha, buti na lang pala. Ito yung I ended up wearing. Yes, ayan. Ma'am Salve, tuloy-tuloy na natin muna. Bumati naman tayo sa ating mga ka-Rangers at mga nakikinig at sumusuporta sa ating financial education segment. Magandang umaga sa lahat ng nanonood dito. Pag Monday morning, it's the start of the week. So, napakaganda na. Lagi kayong nakatutok sa RNG Luzon. Kasi it will parang set the tone for your entire week. So, kung syempre, bad tayo ng Monday morning, pangit dun yung buong linggo, pero kung matipid at powerful ang ating financial decisions, edi maganda yung buong linggo. Kaya nga, Miss Salve, and sabi ko nga kay Paul, sasabihin ko pa lang pala, that it is a sign that you've worn orange today. Maybe, may pagdadaanan, pero orange is always going to be a reminder of hope for him. And you as well, giving us hope this morning. Miss Salve, we wanted to start naman discussing about 13th month pay. Paano nga ba kinocompute ang 13th month pay? And is this inclusive to public and private na mga businesses? Dapat ba na merong binibigyan pa rin ng 13th month pay ang employees nila? Oo, kasama to sa batas. Yes. So, kailangan talaga siyang gawin ng mga kumpanya. Kaya nga yung DTI nagbigay ng, di ba? Doon sa mga companies na hindi mahina yung kakayanan magbigay ngayon because of the pandemic. Nagbigay sila ng ayuda para dun sa iba-ibang kumpanya na hindi makapagbigay. Yung 13th month pay natin, kaya nga 13th, yung 12 months in a year, di ba? Tapos yung isang month doon, dapat na dodoble para yun ang magiging 13th month pay natin dapat. Yes naman, Ma'am Salve. Medyo curious ang lahat sa mga ating mga manood at mga ka-Rangers. Lahat po ba ay nakakatanggap ng 13-month pay kahit wala itong kontrata? At freelance ito sa isang kumpanya. Tulad, example, ay mga workers sa tinapa company, ganun, or mga businesses. Unfortunately, pag hindi tayo full-time, hindi full employee, hindi tayo talagang mabibigyan. Siguro din na sa kumpanya kung parang si Santa Claus siya at mabait at malaki ang puso, pati ang wallet, okay, mabibigyan. Pero yung hindi full-time employee, wala eh. Yes. Miss Ma'am Salve, ang tanong ko din po, when someone promises you to have the contract before kayo pumasok dun sa isang kumpanya at sinabing merong kontrata ito at umabot na tayo ng 8 months kumbaga, at malapit na ang tatanggap ng 13-month pay, kasama pa rin po ba sa verbally promise na mabibigyan ito ng 13-month pay?
pero ang sabi ng may-ari ng kumpanya ay soon ang kontrata. Oo, kasi alam mo, minsan, pagka legal stuff ang pinag-uusapan, okay kung nakasulat. Nakalagay sa kontrata yung ating karapatan. Pero feeling ko naman, sa society natin, dapat kahit verbal, we stick to our words. Diba? Yes, So, definitely. dapat ibibigay. Yes, tama naman. Kasi there's two form of contract, Miss Salve, di ba? Written and verbal contract. And I assume that our entities here are well known of that already. Miss Farah, we just wanted to ask naman, syempre, with the difference ngayong pandemic, people can get as much as mababang 13th month pay and mataas na 13th month pay. How do we look into this kung gagastusin mo yung 13th month pay mo? Nakakatuwa nga kasi meron akong post just the other day sa IG. Natuwang-tuwa talaga ako dun sa mga response ng mga tao. Yung iba, sabi nila, ililigpit na lang nila para they'll feel happier when they know na meron silang extra money na mahuhugot sakali meron magkasakit, magkaroon ng emergency. Yun ang tinatawag natin sa financial planning na emergency funds. O diba, proud na proud ako sa mga taong ganon kasi karamihan talaga gagastusin natin para sa mga budol ng Pasko, pangregalo, pambili for us, di ba? Or pang Noche Buena. Alam mo naman, pag December, alam nyo naman tong dalawa, di ba? Pag December, it's the time to give to others and to ourselves na parang okay lang yan. December naman. Pero proud ako doon sa mga sumagot sa IG post ko na ililigpit nila, yung iba i-invest nila, and mga other responsible things. Pwede namang hati-hati. Pwedeng merong pang responsible spending, meron namang pwedeng unaudited spending. So it depends kasi on the kind of financial condition that we are in already. Yun na yun, Miss Salve. At Ma'am Salve, kapag ganitong mga 13-month pay, alam naman natin kapag social media, ang dami nang nagpo-post ng mga ginagawa nilang or mga gagawin nila dun sa matatanggap nilang 13-month pay. At yung iba naman, mayroong mga interesting responses. Ano naman po yung mga surprises na pwede nating makuha or may mga feedback po ba tayo sa mga ganitong mga posts? Nakakatuwa yung isa, sabi niya, ibibili ko ng stocks tsaka cryptocurrency. Wow! Excited talaga mag-invest. Siguro na-experience niya na yung FOMO ngayon kasi everybody's talking about it. Minsan talagang umaakyat ng taas, minsan bumabagsak naman ng sobrang baba. Parang love lang daw yun. Minsan happy, minsan sad. Kaya yun yung medyo na-surprise talaga ako kasi kadalasan pag nakikita ko 13th month pay, pambili ng sapatos, pambili ng bagong damit, bag, di ba, ganun, bagong makeup, mga ganyan. Lalong-lalo na bagong telepono. Just the other day, I was in the mall. Alam mo, nagulat talaga ako. Ang haba ng pila sa iPhone. Tapos parang inubos na kaya nila yung 13th month pay nila para sa bagong gadget nila. So, yun yung kadalasan na ginagawa ng mga tao. Pero meron ng communities na iba ang pagtingin nila sa 13th month pay. Mas pang delayed gratification, mas pang long-term siya, mas pang investment kesa sa mga bagay-bagay na makakapagbigay ng panandalian at mabilis na saya. Nako, Miss Salve, yung mga ganong panandalian na saya ay hindi natin alam if it will actually last or not. Miss Salve, the thing is that ngayong pandemic or spending, minsan we always say this mantra na, I deserve this, parang ganon. My question is that, aren't we deserve to buy happy spendings or unaudited things for ourselves? Yun nga kung siyempre pinahirapan mo naman yan, araw-araw gumigising ka ng maaga para pinaka-awesome ka sa trabaho mo, di ba? So siyempre, yung 13th month pay, meron tayong feeling na entitled naman tayo doon. I agree naman that you should reward yourself a little. Pero sabi nga ng kaibigan natin in the financial world, kurot hindi dakot. So, tayo ng konti. Tapos, mas maganda, yung other kinds of reward will give us more reward for the future. So, kung hindi mo yung gagastusin in full today, put the rest
in something that will grow the money para maybe sa susunod na Pasko, instead na isang item lang mabibili mo, dalawa na, 'di ba? Kasi nag-grow siya. So, pag sinabi natin ipunin natin yung iba, dapat hindi masyakit. Dapat isipin natin, ay, tinatabi ko to para in the future, dalawa na yung mabibili ko. O, di mas happy yun. Yan. So, yun yung magandang perspective pagdating sa 13th month. Yes, dapat pa rin ang pag-isipan, tama po ba ang mga dapat bilhin kapag nakuha mo na ang 13-month pay, kahit hindi yung 13-month pay, yung decision mo sa iyong spending. Ma'am Salve, as a financial advisor, ang aram naman natin, yung iba ay nakakakuha ng 5K na mga, or 5K plus na mga 13-month pay. Will it really matter at saan aabot ang 5K mo? Ang ganda naman ng question mo. Saan nga ba aabot ang 5K? Alam mo, for a lot of people, sabihin ko ito ha, maraming nabaon sa utang ngayon. At yung 5K na yan, alam ko, gigil na tayo. Kasi ilang buwan na tayo nagtitipid. So gusto naman natin ma-experience. Pero imagine mo the feeling na one day pagising mo, wala ka ng utang. Wala nang nanghaharas sa'yo, wala nang nanghahabol sa'yo, wala nang nangbabash sa'yo sa Facebook. So, yung 5K na yan, kahit na isipin mo maliit na bagay, malaking bagay na yan pagdating sa pambayad sa utang. So, that's one of the things that we can do kung paano gamitin yung 5K na yan. And then, emergency funds. Paano kaya yung feeling mas gaganda tayo pag gising natin ng umaga na medyo mas secure, mas peace of mind tayo na kung merong magkasakit, hindi tayo mangungutang sa ibang tao. Ang laking bagay din yun. Of course, yung package na matatanggap at mahahawakan. Minsan kasi yun ang parang nagiging cause ng happy hormones natin, ano? Pag meron tayong bagong box na natatanggap na medyo shiny pa, di ba? Pero iba rin talaga yung pakiramdam ng may peace of mind ka. So yung 5,000 can go a long way if you use it wisely. Kasi pag binili mo naman ng shiny box ng bagong item, pag naluma na yung item, wala na yung happiness. Panandalian lang tayo. So pwedeng 500 pesos, i-enjoy mo kung saan mo man gusto, yun yung unaudited, for 5 either ipambayad natin sa utang or pandagdag sa emergency fund. Or kung buo na yung dalawa, pwede na nating i-invest. Alam mo ba, meron ng investment ngayon, 50 pesos lang ang starting. Exactly, Miss Salve. Kasi diba parang we look at it na parang, maliit lang yan, it wouldn't go that far. But nung hinimay mo siya, it could certainly go far. Pero Miss Salve, paano naman to? There would be other people that would have to get a bulk of, syempre, pinaghirapan nila for their 13th month pay would go outrageous amounts, maybe 50K, 50,000 or more than that. What is your best advice with them if they are actually thinking to put into investment? Ano yung pinakamagandang, looking at it ngayong pandemic, ano yung pinakamagandang pagpuntahan ng investment nila? Baka yung kay Papa P, 100,000. Opo. Grabe naman, Miss Salve, sana. Yun. Kaya gusto natin, yung 100,000 na yan, malayo ang mararating. Kaya if I assume, for instance na, wala kang utang, wala kang consumer debt na kailangan pag-isipan, at yung emergency funds, good for 12 months na, di ba? O di, pwede nang happy-happy tayo. Siguro, ang gusto kong gawin is 5% of the 100,000 or the 50,000, gawin naman nating fun money para meron namang happiness portion. Di ba? O, yung fun money na yun, kunwari sa amin, ginagawa namin, yung fun money na yan, bahala ka na kung saan mo gastusin. Wala nang transparency and accountability na tinatawag. 10 na yung lipstick mo, gusto mo ng isa pa, bahala ka sa buhay mo. Basta it will make you happy. 5% yun. Di 95%, hati-hatiin mo to start your own little portfolio, di ba? Para ito yung mga bagay-bagay na, as I said earlier, magbibigay sa inyo ng more items for happy shopping in the future. So, kung beginner investor ka pa lang, pwede namang magsimula sa tinatawag na index funds. So, itong mga index funds na ito, pinagsasama ng ibang fund manager. Tapos, binibili nila nung pinaka
30 best companies in the Philippines. O, di ba? O, tatanungin ko kayo, Papa P. And Yes. syempre, naalam ko naman, madalas ninyo itong pinag-usapan with the Papa Efren. O, di ba? Madalas ninyo. Ano ba ang feeling ng meron kang plastic bag from SM or ang feeling ng yung plastic bag na yan, pag nakikita mo, nafe-feel mo na ako may-ari, part owner ako ng SM. So yung bumili ng mga may plastic bag na yon, ang kita doon, mapupunta sa akin ng iba. Eh di ba yourself also? Yes Ayan. naman. Funds would be a good way to start your portfolio. Yes, tama naman yan, Miss Salvi. Magandang tip yon para sa pang-investment. Ma'am Salvi, ang tanong ko din naman, as financial advisor also, lalo na ngayong segment natin ay pinag-usapan ay mga nitong finances, merong dalawang category. Isang bachelor at isang married couple. Paano nila madidistinguish yung tips nila or pwede kayong magbigay ng tips kung paano nila i-handle ngayong holiday season ang paggamit nila, spending their mga expenses lalo na sa mga Kapaskuhan at New Year na darating? Oo, napakagandang question yan, Papa P, kasi magkaiba na talaga. Pag nag-asawa ka na, tapos magkakaanak ka na, parang yung mga desires natin, kailangan iti-temper natin ng slide. Lalo na pag Pasko. Kung yung bachelor, for instance, toys for the big boys ang gusto niyang bilhin, pag may asawa ka na, isipin mo muna yung sa spouse mo at mga pangangailangan ng anak natin. But it doesn't mean everything will be painful already. Kasi, yun nga, kailangan meron kang konting kurot na gagamitin naman for yourself. And I know that this is parang against the usual advice, ng mga advisors. You give yourself a little fun money. Because kahit na may asawa ka na, you need to be excited to go to work. Yun naman yung important doon. Pag nawala yung excitement na yun, the possibility of ma-raise yung income mo, ma-promote ka, hindi masyadong powerful kasi hindi ka nagpe-perform masyado. So, it's very important that when you do your budgeting for your 13th month pay, nahahati siya sa mga buckets na napaka-importante sa buhay mo. So, one of that can be your fun money, pwedeng mga 5%, kahit na may asawa na ha. Tapos, one of that can be your education bucket. Ano ba yung education? Maglagay ka ng konti from your, Papa P, from your 100,000. Wow! 13th month pay. Maglagay ka ng konti doon na budget para maturuan mo yung sarili mo paano mag-level up sa iyong kaalaman for next year. Alam mo, laging nakakalimutan yan, lalo na pag may asawa na, kasi laging nakafocus na tayo doon sa ating responsibilities. But it's also your to be better in your line of work. Kunwari kayo, how to be better hosts, siguro yung gym membership niyo, Papa P, paano magbuhat ng maraming bakal, gano'n. True. That's part of how you level up, diba? So, that should be part of the bucket na paglagyan mo ng paunti-unti. And then, some buckets would be for long-term financial needs, your retirement. Some bucket, the other bucket would be your immediate financial requirement, your health fund, insurance, medical insurance. So, that can be how you divide. Para hindi naman yung buong 100,000 ibuhos natin sa steak dinner sa or di kaya kung mommy naman, di ba? O hindi lang bachelors. Kunwari, mommy ka, naubos mo sa tablescape yung 100,000. Naku, yun. O, di ba? Pero kung naisip mo agad yung iba-ibang bucket, then you'll be happier in the end. Kahit na it takes a little bit more discipline. Si Mr. Bachelor naman, there's a little leeway, no? For more fun kasi mag-isa lang siya na mag-e-enjoy. Pero ang suggestion ko naman kay Mr. Bachelor, you add a little bucket na giving bucket. When you are a bachelor, lalo na medyo quarter century ka na, you're looking for meaning. And kaya napakalaki ng problem natin with mental health problems these days, pandemya. And people who are at that stage in their lives, they're looking for meaning. So magandang merong a little bucket fund. So that this is a new experience for you maybe this Christmas na you give something to someone who will and then you will not ask for anything.
Yes naman. Tama nga naman yun, Miss Salve, kasi there's a thin line now for your expenses. And ako din bilang mother of two, there would always be a time where you disregarded na, kailangan ko rin pala to in my self-improvement. So thank you for the keen reminder. Miss Salve, we wanted to move forward since 2022 will be fast approaching. Di nga natin nararamdaman na kinalimutan niya na tayo. Magto 2022 na. What is your best advice in putting up their finances for the upcoming year naman? Or ano yung pinaka-importanteng pwede nilang pag-investan ngayong darating na 2022? The pandemic has really changed the way we looked at money. Because yung mga risks na hindi natin alam or hindi natin expect will happen can actually happen. Who would have known na magkakaroon ulit ng crisis that will really affect the entire world? 100 years ago na ito nung last itong nangyari. So what do we do now? The most powerful advice would be to get out of debt. I think for 2022, for 2022, nakalimutan ko na din. For 2022, for a lot of our kababayan, getting out of debt means freedom of choice. It means being able to hug our children with more comfort and power kasi we don't have something hanging over our heads. So if we are in that situation where meron tayong mga credit card bills na hindi nababayaran, unfortunately, karamihan ng kababayan na napakarami nila na nabaon sa online lending agencies, mga problema dyan. Isa yan sa mga tinatrabaho namin ni Papa Efren recently. Meron tayong mga kababayan na may utang sa kamag-anak, sa kaibigan, sa kapatid, ganyan. Because of health concerns, let us try to use every day of next year to finally say goodbye to all of these debts. Para pagdating ng Christmas of 2022, ma-experience natin ng buong-buo lahat ng Christmas bonus, lahat ng 13th month pay kasi wala tayong mabayaran na utang. It also allows us to spend the holidays a lot more, a lot happier kasi wala tayong iniisip na sakit sa ulo pagdating sa utang. So that's, I think, the most powerful advice I can give for our people coming 2022. It's worth it talaga, I promise you. I'll tell you a little bit of story about myself. I married early. So, alam mo, so mga early 20-somethings, I was a young reporter for this world. And syempre, probinsyana ako. So, nandito na ako sa Metro Manila. Syempre, gusto mo in ka rin. At yung mga damit, sapatos, at all of those things, meron ka rin. So, syempre, dumating yung point na nung una ko na gamit ang credit card, medyo pabaon sa utang. And I decided, naalala ko yun, Pasko yun. I told myself, my best gift to myself, the next Christmas is to be debt-free. Dapat zero debt talaga. It took a lot of effort and discipline, pero alam nyo, the best Christmas talaga yon. We might not have shiny new things, pero yung feeling na wala kang utang, it's walang tutulad, walang makakatulad. Yes, wow, tama naman yan, Miss Salve. Talagang it's a freedom talaga kapag magkaroon wala kang utang at wala kang hahabol sa'yo, sabi ni Miss Salve. At talagang malaking bagay ito yung pag-usapan natin kung paano matugunan yung mga ganitong problema. Yes, and Miss Salve, before we invite our car rangers, our other coaches are saying hi as well. Si Miss Joy and si Ma'am Bebe Jo is also watching and shouting their support to you. Miss Salve, invite naman natin ang mga car rangers natin for your financial advising and all the services that PFA has to offer. Ayan, ang Yaman Coaches po ay nandito para tumulong sa inyong lahat. Just let us know and we can set up a meeting with all of you. Dumadami na po ang Yaman Coaches sa Pilipinas at ito po yung talagang maaasahan ninyo ay yung needs ninyo ang uunahin niya bago ang lahat. And then there's yung pagising nyo pa lang sa umaga, meron ng text message sa inyo si Coach Efren at lahat ng coach ng
text messages na yan, napakaganda ng content niya talaga. It will change your life. Yes, thank you very much, Miss Salve, dahil sa ganitong good vibes at energetic ng ating talakayan patungkol nga sa finances. Have a great day and thank you very much. Maraming salamat for having me. Yun, na wow, di ba nakaka-enjoy? Talagang the color of joy, yung orange, ay nag-bloom with Miss Salve at kasabay nun ay yung mga kaalaman na nakuha natin. Exactly, partner. Eh, yan talaga yung mga yaman coaches natin, Yes. diba? They bring in other perspective, their personalities. Kaya sa mga car rangers natin dyan that are hesitant because kasi noon mga car rangers, yung mga financial advisors that we know, medyo parang seryoso, parang hindi mo malapitan. But look at our yaman coaches, their personality, their diversities are actually being put into platform na nakikita natin that we can trust them and that their advices could actually help us talaga pagdating sa mga itong aspeto. Yan na yan. Kaya't mga ka-Rangers, tumutok ulit sa Lunes at next Monday para sa mga ganitong usaping pinansyal. At ito na nga, bumati naman tayo ngayong Let's Go Lunes. Narito ang ating mga umaaribas na fitness bodies natin na mga Black Ant. Hello sa inyo. Narito ang ating Brian Pobre, Earl Avila, Hubert Agulan, Kenneth Corpus, Lara Diaz, Kuya JD Pusadas at si Coach Matt at Coach Mel. Hello sa inyo, umaariba at talagang ipatigas na natin ang ating mga muscles. Oo naman, patigas yun ang mga muscles kasi malamig na mga car rangers. And syempre, hindi papahuli ang ating mga car rangers watching us all over. Naabot na natin hanggang Cavite. Sir Carlo, maraming salamat. Not just there in Indang, Cavite. We have also viewers from Korea. Good morning, Bok. Pasensya ka na. Nakatulog ako kagabi. At yan, I promise to give you a call and mag-uusap tayo very soon. And also, Winter Gayo, thank you. And partner, we wanted to say happy birthday sa mother po ni Miss CJ, si Miss Juliet Ram, and may you be blessed today and the rest of the years to come. Good health po palagi. Yes, a good health, big smiles, big love, at big love sa inyo. Ayan, ito na. Big love. Yes, dagdagan na natin ang ating batina natin, si Lucky Simato ng SGV Philippines. Hello sa inyo dyan. And ang ating paminta goals talaga, mga paminta goals. So, hello po sa inyo dyan. At kay MH Abdullah, ang ating dagdagan na natin si Belmar Gilanda, Marilo Tulyok ng Cavite, Sir Jed Gallardo, at si Doc John Monsuela, at Sir Roy ng ating Artist Playground Quezon City, at ating Sir Van Pugay Katayong ng ating Humanist Alliance Philippines, at kay Tita Vilma Ritutan ng Ilocos. Hello po sa inyo dyan sa Ilocos Sur. Ayun, natagdagan natin din ang ating HK Girls na kung saan sila Irene, Min, Weng, at Brenda, mga super friends. Naman. And also, Baguio Tourism County is still all over the Cordillera region. Thank you for watching us as well. And Miss Mars Mandagio, thank you so much for, spreading the good news dyan sa Abra. And also, to our car rangers watching us live in Channel 44, thank you for watching us in. Just make sure you visit our website so you can leave your comments as well. Yes, pasadahan ko ng konti na lang. Celebration of Love kay Melissa Duque at kay ating Jeremy Duque. Hello po sa inyo dyan sa ating Nueva Vizcaya. Have a great celebration. See you sa Baguio po. Yes naman, very soon yan. And mga car rangers, syempre hindi natin tatapusin ang araw na to kung wala tayong quote of the day. The quote of the day ngayong araw ay aariba. Sabi ng ating nakakarami na naman ay sabi, walk away from anything that gives you bad vibes. There is no need to explain or make sense of it. It's your life. Do what makes you happy. Gusto ko yun, partner. Kaya mga car ranger, let's go nyo na yung mga gusto nyong gawin ngayon and let happiness always be your choice. Kaya syempre, kakulitan at kakwentuhan nyo, Shakikay. Alam ko rin si Papa Pia magpapatuloy ng good vibes sa inyong umaga. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.